Malambot sa malambot ang clutch na ito guys, pero syempre kapag pigil ka, pugong ba sa Bisaya, pag pugong ka pirmi ba, kapoy. Nakakapagod. Buka natin. Mukhang kaya naman eh. Christmas rush na. And isihin lang natin, wag pairalin ng init ng ulo mga katodo. Christmas is coming. Woo! Basta mga katodo, magandang gabi sa inyo lahat. We are going to the office. I was thinking gawin na nating regular na Thursday Big Bike Day. Para rin masanay tayo kasi ganoon naman yun, di ba? Familiarity ng motor at para masanay ka sa bigat niya. And at the same time, it's an added skill din, matututo tayo dahil maneuvering on a slow speed, dun mo kasi ramdam yung bigat ng motor eh. So, mas lalong masasanay yung katawan natin. And this is only once a week lang naman. So, let's make it official. At the same time, meron tayong at least a day na nakakapag-usap tayo on our channel. And may share ko nga sa inyo, no, nung nakaraan galing tayong Subic. Napaka convenient ng bike na to. Honestly speaking, napaka convenient niya. Apart from its upright position, na kahit long ride siya, hindi tayo masyadong napagod. And knowing this mga katodo na meron tayong angkas nun nung panahon na yon. And convenient siya nung nandun kami sa expressway. So nakakapagpahinga itong kanang kamay natin, itong kaliwa naman nakakapagpahinga din. Kasi may auto blip, quick shifter itong motor natin. So hindi masyadong pagod yung ating kaliwang kamay. Yung sa kanang kamay naman natin, hindi pagod ang ating kanang kamay sa throttle kasi meron siyang cruise control. Pero doon tayo napagod nung pauwi na. Ito sa Friday kasi nung pauwi tayo, doon tayo napagod sa EDSA. Talagang tukod na, wala nang galawan. So imagine nyo, from labas ng NLEX hanggang dito sa may Pasig, as in walang halos galawan talaga. At umabot tayo ng mga 1 hour and a half trailing EDSA hanggang Pasig. Ganun kalala yung traffic doon. And dikit-dikit talaga na to the point na pati yung mga motor hindi na halos makalusot. How much more itong malaking bike natin, hindi na talaga siya nakalusot. So dun ako napagod, dun sumakit yung katawan ko, yung binti ko kasi nga maliit tayo, naka tiptoe tayo. So yung puwersa at bigat ng bike, pati yung bigat namin ng OBR ko, nasa mga binti ko lahat. So grabe yung experience na yon. Napagtanto ko, parang sa workout lang yan, di ba? The more na sinasanay mo yung sarili mo, the more na mas magiging komportable ka sa bigat at mas komportable kang dalhin ng bike. So, I've decided na gawin natin tong Thursday commute, itong ating big bike, para masanay ang ating mga parte ng katawan sa bigat. And ito, normal scenario to dito ng lugar namin na ganito katindi yung traffic kasi kung makikita nyo, ang liit lang ng daan and maraming mga sasakyan. So medyo mahirap siyang i-maneuver dito sa lugar na to, or mahirap mag-maneuver sa lugar na to. Ang biro ko nga dati mga tropa ko na kung ikaw hindi ka marunong mag-drive ng kotse, pag practicean mo tong lugar namin, paglabas mo sa dulo na ito, ang galing mo na mag-drive. Ganon siya ka challenging. And nung panahon na nata-traffic tayo sa EDSA mga katodo, so sobrang tindi ng traffic. First time kong naranasan na pumalo ng 107 degrees. Nag 107 degrees yan, or 108 nga ata nung nag-EDSA. Continuous na yung fan nun nag-iikot na yung fan nun, continuous. Pero dahil sa sobrang traffic talaga, and alas 4 pa yun ng hapon, no? So sobrang traffic, sobrang tumaas yung temperature niya. Mas lalong nakadagdag sa pagod ko yung init ng bike, yung buga ng radiator na sa akin kasi first time yon. At the same time kinabahan ako kasi ang alam ko mga 115 ata or so, considered na yon na overheating na. During that time naman nung nag 108 degrees siya,
Hindi naman umilaw yung icon, pero pagdating sa may bandang pa C5, sa may Shell gasoline station, huminto na tayo kasi pinapahinga muna natin kasi natakot ako baka mamaya biglang magdire-diretso. Hirap na, doon pa tayo abutan ng overheating. Ayan so traffic ngayon, so nag 101 na siya. Normally naman umabot ng 104, 103, 104 yan, bumababa naman yan pag nagbubukas na yung fan. Ayan bumagsak na siya ng 100. So alam ko hindi ganun kainitan to compared sa mga Eurobikes, no? Pero during that time talaga sobrang ramdam ko yung init, buga ng radiator niya. Hindi lang sa binti ko, pataas kasi walang hangin ang traffic. Understandable naman to siguro at this point na ganito ang magiging sitwasyon kasi Christmas rush na, di ba? Napansin nyo ba grabe na yung traffic sa mga lugar ngayon? Iba na. Halos kabilaan, mga choke points, talagang grabe na ang traffic. Dito, normal pa to, masasabi ko dito sa area na to, sa lugar namin, normal pa to. Pagdating sa C5, doon mo mararamdaman na may something na or nag-iiba na yung season kasi mas lumalala. Matraffic na yung C5 na yan, choke point dyan sa may papuntang BGC. Pero during this season, grabe na. So pag ganitong traffic at alam kong medyo matagal lang galawan, ang ginagawa ko, neutral ko, sabay pahinga to para at least makapagpahinga. Kasi ayun nga, pag alam mong sobrang matraffic, kung nakapiga ka lang ng todo, mangangawit ka talaga. Malambot sa malambot ang clutch na ito guys, pero syempre kapag pigil ka, pugong ba sa Bisaya, pag pugong ka pirmi ba, kapoy. Nakakapagod. Alrighty, eto na, bungad na. Woo! Ang ganda tignan, no? Christmas is coming and Christmas rush is already here. Ayan, so ang kalimitan na ginagawa ng mga nakamotor, dito tayo sa may sagad kanan kasi ayun nga, yung dalawang lane na yan, kinakain na yan ng traffic kasi sa U-turn slot yan yung area na yan. Ayan dito nata-traffic. Pero pagdating dito, okay na. Ito na. Dito, iba namang choke point to. Ito na yung tawiran ng papuntang C5. Importante din na alam mo kung saan mo ilalagay yung sarili mo sa mga gantong no? Lalo na kung familiar ka sa lugar. Normally naman, dapat alam mo kung saan ka puposisyon, lalo pa kung liligo ka, di ba? At this point, dahil sa kanan tayo, makikita nyo, halos lahat ng mga motor ay nasa pakanan. Kasi mostly palabas to ng C5 itong mga tropa. Ang malala nito kapag palabas na tayo, yun ang problema. Pag makita natin yung C5, yun na ang problema. Kapag katukod doon, wala na, game over na. Yan, sinasabing placing. Diba? Sa bilyar, placing, parang ganun din yan sa traffic, placing ka din. Lagay mo yung sarili mo dun sa kung saan ka iikot or saan ka liliko. But then again, yun ay kung familiar ka sa lugar. Mahirap din magsabing placing kung ikaw mismo hindi ka familiar sa lugar. Ibang usapan yun. Kung sakaling nasa maling posisyon ng lugar, napaligo ka, careful ka na lang sa pagbalik sa linya na kung saan na dapat ka, di ba? This is the game changer. Ayan, medyo maluwang guys.
na dito. Laging choke point to, di ba? Nakikita niyo sa vlogs ko. Pero so far, so good. Promising. Yun lang. Joke lang pala. Lugar na natin sarili natin na makakadaan yung mga tropa kasi hindi na tayo makakasingit dyan and mapipigilan natin yung ating mga katropa na dumaan dito sa gilid. Tipid pa rin to guys, oh. Tingnan nyo yan, yung average fuel consumption natin, consumption is 15.8 km per liter. Ito ata yung running natin from the time na binuksan natin yung motor. Tipid yan para sa inline 4. Normally kasi nasa around 11 to 15. So yung 15.8 pa yan, oh. So medyo tipid na yan. Umigit na tayo kasi yung yellow na van kanina masyadong pit-pit. Hindi tayo makakadaan dun. Ha! Traffic is so traffic. Hindi na tayo makakasingit dyan kasi masyado tayo malaki. Oh, tingnan nyo, oh. Christmas is here na talaga. Ang ganda ng mga ilaw sa puno and may mga kainan na dito sa may market, oh. Parking area to, outside parking ng market. Nice. Oh, yan. Ito na talaga, Christmas rush. Normally, hindi to ganito dito nung mga panahon na after pandemic, hindi ganyan. Ngayon, ayan na siya. Buka natin. Mukhang kaya naman eh. Yeeha! Ay, excuse me po. Ay, kiran. Kakaliwa tayo. Nakaraos din. Tingnan nyo guys yung traffic. Wow, highly likely nyan palabas ng C5 yan, kaya ganyan. Minsan umaabot pa yan dito hanggang dun sa may pangatlong stoplight. Yeah, what is up mga katodo? So uwi na. Alas 3 ng madaling araw ulit. Alright guys, so maraming salamat sa pagsama nyo sa akin ngayong araw na to. At naway mag-ingat tayong lahat kasi yun nga, Christmas rush na. And isihan lang natin, wag pairalin ng init ng ulo mga katodo. Kasi alam naman natin matraffic na ngayon, and dahil matraffic, mainit, tapos mainit pa ang ulo. So wag natin pairalin ng init ng ulo mga katodo, ah.
If you're not yet subscribed to our channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos natin. And of course mga katodo, kita-kits sa susunod na video. And of course, don't forget mga katodo na sa lahat ng mga pangarap mo, sipagan mo, kilusin mo at itodo mo. Peace out guys.